Yan, good day mga kapatid at welcome back sa ating YouTube channel at maraming salamat sa mga suporta nyo kahit na matagal tayong hindi nakapag-update dahil na galing tayo sa Labsig. Yan, papunta tayo ng southbound. I-update natin yung CCLX kung may mga nadagdag na mga girders at sa mga sunod na video baka yung mga sticky cables din. So samahan nyo ako mga kapatid at maraming salamat sa inyo. God bless. Yan, papunta tayo ng south. Kung nakikita nyo sa ating video, yan yung pylon 1 sa ating CCLX o sa bahagi ng Cebu City. Medyo kulimlim dahil pahapon na rin. At ngayon lang tayo nakabalik dito sa CCLX. Pasensya na at wala tayong update dito. Yan, kung nakikita nyo, may nadagdag na mga sticky balls, pero sa sunod na video natin i-update natin kung ilan yung mga nadagdag sa ating CCLX. So samahan nyo ako dito banda sa may South Road. Yan, nandito tayo sa Cebu South Coastal Road Viaduct kung saan makikita natin yung CCLX. Yun yung sa Pasil area. Yan, kompleto na lahat yan ng mga girders na yan at saka nagpo-flooring na sila. At sa bandang pababa, kung galing ka ng Cordoba papuntang Cebu City, yun yung i-update natin dahil doon sila nakafocus ngayon. Doon sila nagkakabit ng mga bagong girders. Ito na yata yung huling part na kakabitan ng mga girders sa bahagi dito ng Cebu South Coastal Road Viaduct. Yan, after ng intersection beam, yan kung nakikita nyo, yan yung pababa galing ng Cordoba papunta ng Cebu City. Yan, dito sila nakafocus at yan kung nakikita nyo yung may kulay pula sa baba niyan, yan yung mga bagong girders na ikinabit nila ngayon. Yan, kung nakikita nyo, malaki na rin at malapit na matapos. Mga 2 poste lang ata, 3. Yan yung kulang na lalagyan ng mga girders dyan banda. Yan yung pababa galing ng Cordoba papunta ng Cebu City. Yan, bahagi na yan, ongoing pa rin yung trabaho nila. Yan, kung nakikita nyo yung crane, yan, may mga nagtatrabaho sa bandang dyan. So yan lang mga kapatid ang ating update sa ating CCLX at sana ay nagustuhan nyo. Pag-comment na lang below para mapuntahan ko yung mga bahay nyo at ma-shoutout ko kayo. Maraming salamat at God bless. Yan, sa mga baguhan dyan, baka naman paki-like at share sa ating YouTube channel at paki-subscribe na rin at pindutin yung notification bell para updated kayo sa ating mga video. Shoutout kay Guwapong Shorty Channel, Manay Tinang, DGC Vlog, Efren Oculars Vlog, Akas Stock Trading, Kago Taino, Tis Fuentes, Francis Aureliano, Ladonica de los Santos, Meldodong Vlogs, Kantahan ni Jin, Piryong JRTV, Mads Helen, Kabi Carabuena, Jamakoy Basay, Awoktor, Ozzy Adventures, Dongjoms Vlog, Dulgums TV, Tulits Pardo Vlog, Jaskia Gaming, Banix 812, 1D, Tasty Recipes BCN, Marvin Tubes, Atan TV, Arnold Malingin TV, Onyok Vlog, Easy For Me, Shiri Luyas, GBT Vlog, Cheryl Inubisa Vlog, Ancol Manoy, at Ticol TV. Salamat.